Hi guys! Welcome back to another video. So for today, may itatry na naman tayong bagong recipe na trending sa social media. Ito ang Dalgona Milo. At ang recipe na kailangan natin ay isang sachet ng Milo. Isa lang dapat. Kontento kayo sa isa. Isang kutsara ng asukal. Isang baso ng gatas. At Nestle Cream. Kumuha ng bowl. At maglagay ng 3 kutsara ng Nestle Cream. At simulan na nating haluin. Tuloy-tuloy lang ang paghalo hanggang mag-double ang volume ng ingredients natin. We are done with the cream. Now let's add the Milo. Maglagay ng 1 kutsara ng asukal. And there you go. Kunin na ang baso na may yelo. Ibuhos ang gatas. And there you go. Our Dalgona Milo. Easy lang, di ba? So that's it for today's video. Don't forget to like, leave a comment, and subscribe. Thank you guys for watching. Bye!